Rumesbak naman si Councilor Renan Morales sa naging desisyon ng Sangguniang Bayan ng San Antonio, Nueva Ecija nang alisin siya bilang konsehal. Ang sagot ni Morales, political harassment lang dahil nagsumite raw siya ng abiso pero hindi tinanggap ng alkalde ng kanilang bayan ng kanyang leave of absence. Narito ang aming balita. Konsehal pa rin ako, best friend. Gusto ko ngang linawin sa lahat ng mga best friends ko sa San Antonio, Nueva Ecija. Sa video ni Councilor Renan Morales ng San Antonio, Nueva Ecija sa kanyang Facebook account, nanindigan siya na nananatili siyang konsehal ng bayan. Dumipensa si Morales sa issue kaugnay ng madalas niyang pagliban sa sesyon at desisyon ng kanyang mga kasama na alisin siya bilang konsehal. May mga sapat raw siyang dahilan sa pag-absent at isinusumite niya ito pero Lahat ito, ginastify ko. Ibig ko sabihin, in-explain ko sa proper documents. Nag-submit ako ng leave. Nagpapunta ako ng lawyers doon, and at the same time, nagpapunta ako ng mga messenger para ipa-receive yung aking leave. Ngayon, hindi nila tinanggap to, best friend. Hindi tinanggap sa mayor's office to, hindi rin to tinanggap sa ibang departments. hindi aniya sapat na gawing dahilan ang kanyang pagliban sa sesyon para alisin siya dahil mahigit 20,000 ang bumoto sa kanya noong nakaraang eleksyon. Mahigit 20,000 yung bumoto sa akin, best friend. And napakaliit na bagay nung sinasabi nila na tungkol sa absences ko, na 4 consecutive absences ko, may mga dates doon, na yun yung magiging rason na i-expel nila ako, okay, sa pagiging konsehal. Nanindigan si Morales na ang nangyayari ay political harassment sa kanya. Ako po yung isang nasa konseho na nagsasabi ko ano lang yung totoo. Alam niyo po, sandali pa lang ako sa pagiging konsehal. At nakita ko na kung gaano kadumi yung politika. Sobrang dumi po ng politika, lalong-lalo na sa aming bayan. Pero hindi ko po ginugulo ito. Mentras naglilingkod ako sa ating bayan, mas lalo pong nagkakaroon ng ipitan patungo sa politika. Kasama sa pagbabalita si Arman Galang ng Nueva Ecija, ako si Iren Kiambao para sa Metro Central Luzon News.